we are here, inshallah. God is great. Allahu Akbar. Talaga, kung wala si Allah, mahirapan tayo. National Defense Secretary Delfin Lorenzana, Secretary to the Cabinet Carlo Alexei Nograles, Social Welfare and Development Secretary Rolando Joselito Bautista, Interior and Local Government Secretary Eduardo Año, National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr., Presidential Spokesperson Salvador Panelo, Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Carleto Galvez Jr., yung taong talagang nagbuhos ng pawis niya, and we were in constant touch all those months of fighting and willing in Congress. The honorable members of the House of Representatives, Autonomous Region for Muslim Mindanao, Governor Mujib Hataman, Moro Islamic Liberation Front Chairman Al-Hajjaj Murad Ibrahim. It's the second time. Means to say that you're really very important. Dalawa dito, Moro National Liberation Front Chairman Yusuf Jakiri, mga kasama ko sa gobyerno, mga kapatid kong Moro. First of all, though he's not here, but still he's a critical factor in the overall process of not only Mindanao but the Philippines. And I refer to my good friend, whom I respect very much also, Nur Miswari. I hope to talk to him in the coming days as we agreed. Sabi ko, tapusin muna natin to. Hintuin natin yung atin. Then again, we can resume after Dibang Samoro. I would call out to him, extend my hand in friendship and peace, and I hope that we can strike an agreement that will also promote the interest of the MNLF and the rest of the Moro of Mindanao. Three days from now, the people of the present autonomous region in Muslim Mindanao, Cotabato City, Isabela, and parts of Lanao del Norte and North Cotabato will exercise the right to vote in a plebiscite that will not just address the injustices of the past, but also plot the course towards a brighter and more punishing future for Mindanao. You know, all of these things came about because of subjugation and the colonialization of the rest of the world by the Western power. Kung tayo lang at hindi tayo pumasok dito ng mga banyaga, wala tayong problema. Sa totoo lang. Because we are all Malay. And even if one thing there is new religions sprouting up, we would have just easily agreed by the means of our bloodline the way that we solve the problem. I know, you know, that we were not fighting Filipinos then and now. This is a repercussion, actually, of that problem when we were divided as a nation, simply because foreign powers took over Spain for almost 400 years and the Americans for 50 years. I just don't know how to say it
But we did not really die for the sins of people who are not Filipinos by the Malay blood. Hindi naman talaga kailangan sana. But then again, we are left to this problem. And as much as possible, we should limit the bloody fight. For alam natin na hindi talaga natin ito kasalanan. But you know, dumating tayo sa ating generation, ganito na. And so we're trying really hard to figure out, craft a law or whatever, amend the Constitution that can provide a fair and just governance for all. Nobody would like to take over lands that is not theirs, his, and we understand that. And we would like you to have the control of your territories before the Spaniards came and before the Americans came. Alam namin yan. Alam ko yan, estudyante rin ako. At alam ko kasi ang minudo ko. Ayun man ang sinasabi sa akin noon. Kung di lang sila pumunta dito, wala naman talaga tayong problema. And yet we are forced to kill now needlessly because we want something. And I hope that address to my beloved friend Normi Suarez, that we can also talk and come up with something that could come to the barest minimum para lang makuha natin yung a peaceful Mindanao. May I guarantee you that there will be the least disturbance or interference kung meron nandiyan workable governance sa inyo. Lands are distributed fairly, justly, resources divided by the Moro who are there in possession of the land. Walang iistorbo sa inyo. At wala naman talaga. The legendary Ligwasan Mars, they say it will provide so many things in life. O di inyo. Wala naman tayo. No one ever attempted really to intrude into that territory. Maybe we can finalize it. Alam mo naman dito, pagka-presidente ko, the highest incidence of hunger. Kaya inuna ko na sana kay, ano pa noon, Tagiwalo. Si Judy Tagiwalo was only taking care of the needs of the NPAs. Pati yung pera pantawid, most of the envelopes that where the money was being placed, nandoon sa mga kampo ng... So, one palpak to another, it's really very hard. Now, you know, you have dealt with the military. Ito, trabahante lang to. No personal agenda. They go out there and work at tapos sundin yung order ng mga political officers ng gobyerno. Kasi ganyan man talaga mag-umpisa. Much as we would like to change anything there, pati yung atin dito, we've been used to it. We are a people governed by elections, and we elect leaders. The leaders must be the choice of the people. I am sure that with that the fundamentals provided by the law, and hopefully if we can amend the Constitution, not all, but a few of the economic provisions, and some
Well, I do not want to discuss it with you now. Hindi na ninyo problema yon. Yours would just really be to ask for the law that will further enhance the governance of the Bangsamoro law. So, sayang talaga. Baski na sabihin mo, even the ordinary, moro na sa labas, na walang kakilalang politiko, walang kilalang polis, walang kilalang military, walang kilalang leader. Sila ang dapat nga mauna because they are the helpless sector of society. And I hope that the BUL would focus also on that. That a man, whatever his religion may be, he is entitled to his place under the sun. Maraming mahirap. Hantong out and for generations. Sa kalaki ng Pilipinas, hindi man maubos, no? Ano dyan, improve governance where you are allowed also to enter into agreements as long as it does not cause a disturbance sa ating financial system. We will allow the local governments to invite investments and get loans to help your people. Ako gusto ko talaga yung maliit mauna. Sila yung gutom eh. The survey shows when I was presidente, when was that? 3 years ago? The highest ang... Alam mo, nagmotor ako minsan. Hindi nila ako kilala yan. Nagmotor ako galing Sudat, papuntang Cotabato City. Tapos, medyo nasira yung isang tambutso. Lumuwang, mahulog din. And from out of the blue, naglabasan itong mga kapatid ko na mga. So everybody was afraid. I said, there's no reason to be afraid. I just here to look at something. And maybe, if you can spare food, huwag kayong matakot na suddenly they will just materialize there. Walang trabaho. Walang pagkain. No relief in sight. Kaya kinausap ko. Ano wala. Puro wala. Pagkain. Kamuting kahoy. Anak ka na. At this age, umaabot na nga sa buwan yung itong mga Westerners. Tapos may mga muro pa na hanggang ngayon kamuting kahoy lang. Di ka natin even till the land. Kasi kung may land man, but ang land reform ko, pati dito, I don't mind if it's your territory. I will let the land reform to take place. Kayo man ang maghati-hati. But I will be there to help you. Yung abono, yung seedlings, and all. Until such time that the Bangsamoro territory will prosper. Then, by that time, I can really say that we have come to age. That was not part of my written speech. I was just trying to express to you my sentiment. This is why today I proudly join my Moro brothers and sisters as we convene this Peace Assembly in support of the ratification of the Bangsamoro Organic Law. Your approval of this law will not only serve as an expression of your desire to end more than half a century
of armed struggle in the region. It will also serve as a testament to your determination to bring genuine peace and development in Muslim Mindanao through an autonomous government that truly represents and understands the needs of the people. Alam mo, nung nagkampanya ako, I visited Cebu. So, nandun ako sa mga statues ng tapos, nakita ko yung estatwa ni Magellan, masyadong malaki. Tapos, pagtingin ko doon kay Lapu-Lapu, yung sa ano, bakit ang buang na ito? Ito yun dito, nagpunta dito, nagwala, nagkagulo tayo. Ang monumento niya, mas malaki pa doon sa pumatay sa kanya. Yun ang matapang. Yung moro na si Lapu-Lapu. Ano makita mo yung headband niya, ano? Depicted in the picture. Of course, wala namang ano. That's it, tausog. Ano yan? Yan yung headdress ni Miss Ware. Kaya nung, alam mo, nung I was a congressman, mayor, I was with a grieving heart. Kasi, andito naman itong mga taga-Luzon, itong mga taga-Bicol, aba po, walang hero na labas sa Luzon. Puro, walang problema. Gregorio del Pilar, Juan, galit rin sila sa mga banyaga. But ang napili nila na hero, puro Tagalog, Ilocano. Ilocano, matatapang rin yan. Ang ating warriors dito sa Pilipinas, the Moro warrior, tausog. Hindi ako believe dyan sa mga, pero yung mga abusaya, hindi talaga natin ugali yan. You do not kill an 8-year-old boy because of no ransom paid. Diyan ako, hindi, tsaka na ako. It would take maybe 1 year for me to talk to them para because I do not simply like the idea of cutting heads of people, innocent people. Pati yung bata na kinidnap na hindi naman. What's the fucking sense of doing it? It is not, huwag nila kong lahin. There is a part of me which is Islam actually. Kaya kung mag-away-away kami ng mga buang na pari, hindi mo na ako Katoliko. Islam na, totoo. Mga simba lang ako dyan. Sa Ateneo, sa San Beda, kami po, karaming muro namin dyan sa pinakamaraming muro sa Manila Aral San Beda. Pinakamarami. Ilocano pati muro ang San Beda. Pero sana makausap natin and I'd like to thank also, well, in a way, si Sator, pati si there's a whale of a difference in our views, but the fact that they would listen, and Bobby Di Mapuro, gusto ko ang pumunta magpasalamat lang. Just for being there to listen. Okay na yun. Tapos we can talk. Maybe get another system where it can really work. Yun lang ang gusto ko. Baka itong komunista pakapin na ito. But I will never talk with the Abu Sayyaf. Hindi talaga po.
kailanman terorista. Itong mga komunista, papuntahin ko lang sila doon, sabi ko, doon lang kayo sa bungsubang sa muro. Doon na kayo mag-istambay, kayo. Bigyan kayo lupa ni mura doon. Dito, galit na ako sa inyo, mga gago kayo. As the centerpiece legislation of my administration, the BOL has been the product of a long and rigorous process that involved meaningful and exhaustive consultations by one another and for all of us here. We listen to the indispensable sentiments and concerns of Muslim, Christians, Lumad, and other indigenous peoples and various stakeholders who also call Mindanao their home. And rightly so. Saan man tayo pupunta? Saan mo ako pauwiin? Hindi naman ako Cebuano talaga. Tatay ko nagpunta dito sa Mindanao. This landmark law was not built entirely from scratch. It echoes the aspirations and principles embodied in the past peace agreements with different Moro fronts. Indeed, it is a product of the blood, sweat, and tears of many great men who came before us. I'd like to remind you of the 1972 campaign. It was bloody. And what was really lacking there was just a plain and simple, constructive conversation. Sayang yung panahon na I was a prosecutor then. Makikita ko yung both sides. Pati yung bakbakan dyan sa PC Hill. Talagang walang kwenta-kwentang away. This just can be resolved by just talking. You know, just to raise the spirit, the soul of a Moro. Pagka-presidente ko, di nagyaw-yaw ako. Sabi ko, lahat ng hero inyo. Ngayon, presidente na ako, amin na naman. So unang ginawa ko, the order of Lapu-Lapu. Lahat na sundalo, kay Mahuluhano, kay Tausog, kay Maranao, kay yung taga Davao, pati yung lahat. Mga sundalo ko na may tama, medal yan. Ako ang nagbibigay ng sarili kong medal. Aside from the government, yung sa military, mayroon sila mga valor, yung talagang extreme courage. Marami rin yan sa MI pati MN. Wala lang panahon magseremonya kasi sige man takbo. Wala ba silang kampong mauwian? Magagong ka pa doon celebrate. Kasi kung hindi, isali ko sila. Baski na kamatamaan lang yan dito matusok ng bala. Kayong matagal na sa away. Matamaan ka lang ng tamtak, anak ng witing. Aray-aray ka na dyan. Kayang pambala. Wala sa akin. I'm telling you, hindi lahat na sabihin mo, Kristiyano. Marami ring mga Moro nandyan sa armed forces. And I simply love them. And I really care for them. Nagpunta ako doon sa Hulo, sa ospital, sa autista. Mayroon doon sugatan. Tapos, ang una kong tinatanong, kasi pamilya kasi kung mabiyuda, ilan ang problema natin maiwan? Because it does not end in the death
of a soldier or policeman or a warrior of the MI or MN. Hindi natatapos yan dyan. The next round dyan is paano mo na buhayin ang mga bata, pakainin, education, and all. Alam mo, sinasabi ko ngayon dito sa inyo, the first thing that I would maybe invest na malaki is eskwelahan. Unless, hindi ninyo itutulak yan technical, we have to go to Egypt or Malaysia. Ako nag-i-sponsor ako ng engineers doon sana sa Egypt. They have great schools there, mga engineer. Problem is, it is visited with violence from time to time. So I decided on Malaysia. O dapat sa inyo, ang una talaga, huwag na yan masyado yung batas kasi magkaiba ang Sharia law. Maybe in the next few years, you will call for a talagang Sharia law ang gusto ninyo. Okay man na sa atin yan. It's freedom of religion. As long as there is that tolerance for each other's religion. Walang problema. If you are not under the jurisdiction of the Sharia, then you go to the civil courts. That's really no problem. I am proud to say that the BOL has undergone comprehensive analysis and thorough review to ensure that once implemented, it will lead to better governance, inclusive political empowerment, and enhanced systems of transparency and accountability. To my dear Bangsamoro brothers and sisters, as you exercise your sacred right to vote, this plebiscite, I remind you that the power to chart the course of your future is now solely in your hands. Exercise this right with utmost care because the future of succeeding generations depend on it. By the way, before I forget, ano kasi nasingit dito, okay lang. Sir, Senator Mig Subire was not mentioned a while ago during your greeting. Wala, sinabi ko yung hero dito. Blood, sweat, and tears ka na. Tayo nga nagtatawagan. But it was being passed. Hindi lang kasi kami mayabang. Sa totoo, ako ang isang tao na I do not want adulation. Ayaw ko. Ayaw ko yung Boracay was supposed to open on that day. Kita ko doon, salamat, Presidente Duterte. Sabi ko sa police military, tanggalin nyo yan. Hindi ako pumunta. Kasi para sa akin, bayad na ako. So I do not need the clapping of the hands. I've been mayor for 23 years, congressman for 1 term, vice mayor, the Inday 1 term. Nagmumotor ba si Inday dito? Walang ginawa yun, magmotor. Alam mo, Senator Subire, ako na mismo, paliitan ko yung tangina yung si Magella na yun. Medyo gawaan kita ng taas-taas. Pero kulayan kita ng medyo maitim, pati yung ilong mo babaan ko. Kasali ka sa invading forces. Mga katsila. Barang biro. I am very hopeful that the ratification of BBOL Mindanao can finally enjoy lasting peace and inclusive growth that will benefit
the entire Philippines, not only you. It will mark a new chapter in our history of the nation. One that every person is treated with respect regardless of the one's ethnicity, gender, religion, or ideological leaning. I am therefore issuing this call to my fellow Moro. Let us use the plebiscite as a peaceful means to finally correct the historical injustice committed against the Bangsamoro people, or the Moro people of Mindanao. Let us forget the bitterness of the past and look forward to the future. Which means, ladies and gentlemen, mga mahal kong mga Moro brother or sister, magboto kayo ng yes. Pag hindi na magpunta dito, kailanman. Doon lang ako sa Lanao. Sige man ako sa Lanao. Together, let us take this opportunity to begin the process of healing, reconciliation, so that one day we can embrace each other as really brother and sister Filipino with a view of intolerance in all, understanding, and take the new world on its totality. Maraming patayan every day. So we must insist violence. We must insist against violence. Ng araw-araw na ito, it could be baskisan. Ang masakit, it's all in the areas of Arabs who are Muslims. Na alam naman natin na sino nag-umpisa ng gulo dyan. Started noon pa yan. Hindi kinikitoy nila si Gaddafi pati si Saddam. Man, they killed Saddam. They killed Gaddafi. That's a problem. So we must stand together. May mga diferensya ito. Ayusin natin. But we must stand together against violence, against ISIS. Because they do not know anything except to kill. Oh, how are we supposed to survive as a nation kung if you treat your other fellow human beings as infidel? That's a very stupid proposition. I know that. Yan hindi sinasabi ng mga tiyuhin ko, pati Lula. It was never a proposition in a way. It's so silly. So I hope that we can understand each other. I will use a little bit of this and a little bit of this, just as to tell you that we are all for peace. That nobody but nobody should steal your resources and allow you to remain poor forever. That cannot happen. It will not happen, at least under. Thank you. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. May we request the President to grant a photo opportunity in 3 batches? Batch 1, please prepare, including ARMM Governor Mujib Hataman. Batch 1, please come up the stage. Batch 2, please prepare.
Mapakinggan po natin mga kaibigan ang naging pahayag ng ating mahal na Pangulo kaugnay pa rin sa kanyang pagbisita dito sa may ORG compound, particular sa Cotabato City. At sa ating pong ginanap na peace assembly ngayong araw na ito. At kanina nakita natin at narinig natin yung kanyang mga sinabi na hiniling niya ang lahat ng mga kababayan nating nanonood, hindi lamang sa ORG compound kundi sa buong Central Mindanao, Autonomous Region and Muslim Mindanao, especially sa Cotabato City. At nabanggit niya nga kanina, isang malaking hamon dahil sapagkat sinabi niya na kung sakaling hindi raw manalo ang yes sa Cotabato City, ay hindi na raw siya pupunta dito kailanman. Ayun na isang mabigat na sinabi ng ating mahal na Pangulo. At nanawagan din siya na ang lahat po ng ating mga kapatid sa pagitan po ng Bangsamoro at Gendingin sa pamahalaan na tayong lahat ay magkaisa upang manatili ang kapayapaan at kaunlaran sa ating bansa. At isa po sa mga tinuligsa ng ating mahal na Pangulo kanina ay yung napansin niya nung siya ay bumisita di umano doon sa isang lugar sa Visayas, na napansin niya yung isang napakalaking revolto ni Magellan na kung saan ito po yung isang mananakop, at napuna niya rin yung napakaliit na revolto ni Lapu-Lapu na siyang magiting na bayani na nagtanggol sa ating pumansa nung panahong pananakop ng mga Kastila. At meron ding konting pasaring, napansin natin kanina, ang ating mahal na presidente. Hindi naman siguro insulto, kundi nagpaparinig lamang sa ating pong mahal na Mayor Cynthia Aguiani kaugnay sa kanyang side na pag-oppose sa ating sinusulong na Bangsamoro Bisiklo dito sa may syudad ng Cotabato. Inaasahan ho natin na sa mga susunod na araw ay meron pong magiging sagot at tugon ang panig po ng ating mahal na Mayor kaugnay pa rin sa naging pahayag ng ating pong mahal na Presidente Rodrigo Roa Duterte. At sa kasalukuyan, ang nagaganap po ngayon sa studio o doon po sa may ORG compound ay nagkakaroon po ng photo opportunity. Lahat po ng mga panauhin, mayors, senator. Si Senator Sobiri kanina, medyo nagkatawanan sila kasi sa lahat po ng mga na-acknowledge o pinakilala ng mahal na presidente kanina, isa lamang ang hindi niya nabanggit, yung pangalan ng ating mahal na Senator Mig Subiri. But anyway, tayo po ay nagpapasalamat kahit paano ay natapos po sa ilang saglit ang naging mensahe ng ating pong mahal na presidente hinggil sa kanyang naging pahayag sa isinusulong na Bangsamoro Basic Law. At pinapaalala po natin sa mga nagtatanong, ilang araw na lamang bukas. We have only 2 to 3 days left before the plebiscite nagaganapin po sa Cotabato City. At announcement sa lahat according sa pahayag ng ating pong mula sa Malacanang na ang September 21, I know what I mean is January 21, ang araw po ng plebisito is the special non-working holiday sa lahat po ng agencies ng pamahalaan. So ibig sabihin, wala hong pasok sa lahat po ng agencies, paaralan, opisina sa buong Autonomous Region and Muslim Mindanao, particular sa Zulu, Tawi-Tawi, Basilan, Maguindanao Province at sa lahat ng nasasakupan ng Autonomous Region and Muslim Mindanao, kabilang ho dyan ang Cotabato City at gayon din ang Isabela City sa Basilan Province. Sa ating po mga field reporters sa labas, bukas po ang ating linya kung kayo ay nanonood sa ngayon. Maaari ho kayong mag-report sa kung ano ng kasalukuyang sitwasyon dyan sa ORG compound kaugnay sa pagbisita ng ating pong mahal na presidente. Tayo po ay natutuwa sapagkat wala ho tayong nabalita ang hindi magandang pangyayari sa buong maghapon sa pag-antay ho natin sa ating mahal na presidente sa araw na ito. Yung isa pong malaking nire-remind po natin, isa pong napakalaking hamon para ho sa mga Cotabateño na sinabi ng presidente na tayo ay pumanig sa yes, sapagkat kung hindi mananalo ang yes sa Cotabato City, according sa ating mahal na Pangulo, kailanman ay hindi na siya bibisita sa ating syudad at dadaan-daan na lamang papuntan sa ibang Salanaw o sa ibang lugar dito sa ating pong Autonomous Region in Muslim Mindanao. Good luck po sa lahat po ng ating pong mga kapatid na Bangsamoro. Hindi lang ang Bangsamoro, kundi yung ating pong mga kapatid na mga Kristiyano, Lumad, Ibis,
Yun po ang ating mga kababayan na nagmula ho sa mga iba't ibang dako ng ating pong bansa, iba't ibang dako ng ating mundo. Narinig po ninyo ang naging pahayag ng ating Pangulo. At malinaw po ang lahat na ang ating Pangulo ay yes sa BOL at yan ang kanyang isinusulong. At karamihan po sa miyembro ng gabinete ng ating mahal na presidente ay dumalo ho ngayon, especially kanina, nandun po ang chairman ng Bangsamoro People's Congress, Honorable Muslim Nhedz Veranek, at gayon din the 1st District of Maguindanao Representative, Congresswoman by Sandra Sema. At katulad ng ating sinabi kanina at inantabayanan ng lahat ng ating mga kababayan na kung dadalo ba si Mayor Cynthia kanina sa ginanap na pahayag ng ating Pangulo, ay wala ho tayong balita, wala ho talaga, hindi ho siya dumalo sa mga nagtatanong. So, hopefully, although hindi naman siya dumalo, sa palagay ko ay nanood naman ang ating mayor at natitiyak ko sa mga susunod na araw o bukas makalawa ay meron na siyang sagot at tugon sa naging pahayag ng ating mahal na Pangulo. Sa ngayon, ano yan, Direk? Ayan, situation natin ngayon, medyo madilim na ngayon sa ORG, hindi ko na malayan ang oras po natin. 6:44, live na live po yan. Yan po yung sitwasyon, kuha po natin sa pamamagitan ng drone. Yun po yung naging sitwasyon. At ayun, nakikita po natin na although, ayun, napaka-traffic ito ay nasa bahagi ng ORG. Ayan, halos hindi ko makausad yung pong mga sasakyan sa paglabas mismo pagkatapos noong pahayag ng ating mahal na Pangulo. Although I think ilang minuto lang, I think 15 to 20 minutes lang yung pahayag ng Pangulo, pero natahimik po ang lahat at nakatutok po sila sa kanina sa kanyang mga naging pahayag. Ayan po yung sitwasyon ngayon, live mula sa ORG compound, hindi na magkanda-ugaga sa dami ng ating po mga kababayan, sa ngayon. At I think yung iba dyan ay palabas na, At yung ating po mga kababayan, mula pa ho sa iba't ibang dako po ng probinsya ng Maguindanao, mula ho sa Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at sa buong autonomous region Muslim Mindanao, yun po yung mga kaninang dumalo, mahigit libo-libong dumalo, sa ginanap na peace assembly na pinungunahan po ng mga leader at mga pinuno ng buong probinsya at buong autonomous region in Muslim Mindanao na dinaluhan ng ating pong Pangulo. At madilim na, Ayan, nakikita ho natin sa screen kanina na madilim na mismo doon sa kinaroroonan ng ating pong mga kapatid na Bangsamoro. At we are very thankful kasi sa buong maghapon mga kapatid ay wala akong masamang nangyari o mga distraction sa ginanap na pagbisita ng ating mahal na presidente. At ang kasalukuyang sitwasyon ngayon sa loob mismo ng ORG complex mga kapatid ay nagpo-photo ops pa rin yung ating mga panuhin kasama ng ating mahal na presidente. At yung nakikita po natin live sa ating screen ay yung kasalukuyang sitwasyon dyan po sa may ORG compound palabas po ng ORG complex, dahil ayun, medyo madilim-dilim na. Kuha po yan ng ating drone kanina lamang at napapanood ho ninyo ng live. At gusto rin po nating pasalamatan ng lahat po ng nakibahagi para po sa ating live coverage ngayong gabing ito. Salamat po sa mga taong nag-effort at nagbigay ng kanilang tulong at gayon din ng kanilang talento at kaalaman para parating sa ating po mga kababayan ang naging sitwasyon. Buong maghapon kanina, exactly 8:30 to 9, nagsimula ho tayo ng live coverage natin. At mamaya-maya, mag-aalas 7 ay magtatapos ho tayo. Salamat po sa UPJP, kinikreate po natin sila, ang United Bangsamoro Justice Party, gayon din in cooperation with the Hot FM 95.9 radyo natin sa buong Cotabato City, at ang New Vision Production, at ang 20
20 Peace Advocates. Kasama po natin dyan in behalf ng Z Livestream at ng Z Graphics Multimedia Company. Ano na tayo? Extra na tayo? Display mo lang. Mga kaibigan, sa ngalan po ng UPJP, United Bangsamoro Justice Party, sa ngalan po ng New Vision Production, sa ngalan po ng Hot FM, radyo natin 95.9 Cotabato, sa ngalan po ng 20 Peace Advocates, sa ngalan po ng lahat po ng ating po mga field reporters, sa ngalan po ng ating lahat ng ating mga technicians at mga cameraman sa labas ng ating pong field sa mga oras nito, sa ngalan po ng buong staff ng Z Graphics Multimedia Company, sa ngalan ng buong pamunuan ng Z Livestream. Ito po ang inyong lingkod, ang inyong host, Jack Garcia Marquez. Magandang gabi. Assalamualaikum, Central Mindanao.